Teka na, kain na muna. Kaya. Taman na natin. Ayun. Sarap. Sarap. Liyaw-liyaw. Ano? Sarap ng liyaw-liyaw. Ayan. Wow! Oh! Ang laki ng lalagyan. Konti pala. Ayun. Bakit yung salmon nyo ganyan ba ang itsura? Ganyan ang itsura pagka naluto na, ganyan? Ganito? Baka naman picture lang yata. Ganito kalaki. Photogenic yan. Available yung lechon to share. Anong kulay? So guys, Order ka? Kain. Laing, order ka? Saka yung ano? Ba to? Oh, kag-iba ko siya. Oh. Pwede po isang lahat. isang rice. Meron na libreng rice yan? Isang order na yan. Dalawang yan lang guys. Isang order na yan. Yung Ito, subali ka naman ngayon. Subali. yung salmon na yun, no? Saan dyan? Nandun daw. Meron din naman doon sa kabila kung gusto mo. Ano yan? Baka yan, ha? Baka. Oh. Ano yan? Kaldereta? Oo nga. Ah. Wala namang kambing. Meron yun, kambing, oh. Hindi, walang beef kambing. Beef yan. Oo. Bakit? Kambing daw yun? Oh, kambing yan, ha? Kambing. Ay, baka yan? Wala raw. Ay, wala kayong papaitan? Wala kayong papaitan? Baka? Ah, baka pala yung ginawa natin mo. Hindi pala kambing. Ayun. Yun. Laing, tsaka ano pa? Kuha tayo sa kabila ng ano? Yung kaldereta. Gusto mo? Isang order Ganyan na sa... Oo. Oo. Bali dalawang rice lang, ma'am. Oo. Ang drinks mo. Drinks, tubig. Ayan, bottle water na lang. Bottle water, dalawa po. Tama lang yung dalawang rice. Ayan. Dalawang rice. Dalawang rice na lang. Saan ka? Yan na. Tama na yan. Kung gusto mo, anong gusto Tsaka mo? yung salmon. Salmon head. Isa. Ah. 5 minutes. Tsaka, ano, ayun, dalawang bottle water na. Isang margarita, isang Ayan. 2 rice. tapos dalawang Laing. Caldereta. And Ito na ang ulam natin, no? wala pa yung sinigang na salmon. Hintayin natin. Balikan natin mamaya. Uy! Kain na muna. Kaya. Tama na muna yan. Natin yung
Dito tayo sa Gateway guys. Kasi dito at least maraming pagpipilian. Gusto namin Filipino foods today kasi lagi na lang udon-udon, ramen-ramen. Nakakaupa din. Ang sarap ng laing. Champion. Champion. Tapos ito, Sarap ng lasa na. Caldereta. caldereta. Parang matigas. Bakit matigas? Kainin mo na, ngipin mo na. Pagkanain ng ngipin. Matigas siya, yun lang. Ito? Sarap din. Ha? Lila, Filipino foods. Ano lang? Naman na natin. Ayan. Sarap. Sarap, sinigang nila. Sarap, maasim. Sinigang na, salmon. Maasim. Sarap ng asin niya, grabe. Kamyas yata yan. Kamyas, no? Hindi sampalok. Ayan. Ano? Kamyas nga yata. Kain tayo guys. Ayun lang. Tingnan natin yung sa Salamat. Ayun lang. Asin. Sarap. Ha? Ikaw yata gusto mong kumain eh. Kung bumili ka kung gusto mong kainin. Ah. Mangil-mangil ka pa sa mga bata. Huh? Mangil-mangil eh. Gusto mo lang matamis. Alam ko yan eh. Ah. Asado roll pala yan. Asado roll. Pulang-pulang na asukal yan. Ano kang gusto dyan? Ayaw mo? Kaliwa raw. Binibig nila lang kung pumunta tayo dito. Before pandemic, dagdag. Ito yun, dinagdagan pa pala nila rito, no? Dagdagan nila. Pero gumanda ha. Oo, lumuwag na rito.
receipt na lang, sir. Receipt po. Apo. I-acknowledge. Sir, red garnish. Thank you. Thank you, sir. Ano mayari? Paano daw i-pronounce ang pangalan nito? Ilaw-ilaw? Liyaw-liyaw. Ano? Sarap ng liyaw-liyaw. Yaw-yaw yan? Liyaw-liyaw. Sige, yaw-yaw. Mag-yaw-yaw ka kung kumain ka sarap. Ito, wala akong upuan. Ito lang ang ano, maraming bumibili na ano, oh. Pero ang upuan natin dito wala. Oh? Ito lang available na upuan, oh. Yan. Tapos, meron siyang kiwi. Yan o. Peanut brittle yata ito. Sarap. Ang sarap ng combination. Ay! Ay, ito. Ito naman, oh. Sige po, sige po. Ito yung kanil. Yung dala natin yan. Tingnan na natin yan. Ba, naka-plastic lahat ah. Okay ah, may sabaw pa oh. Ano ito? Ano ito yung order mo? Chicken yan? Chicken. Ano? Kaya magbukas. Ha? Buksan mo na. Uy! Ate na, wala akong magtisilaw. Ganyan lang. Aray ko, ang init. Sobra. Bagong luto. Bagong luto nga. Yan, kanin. Kita nyo yan, kanin ha. Tapos, ito ay, ang in-order ko kasi is shrimp na sinigang with sampalok. Ayan. Wow! Oh! Ang laki ng lalagyan. Konti pala. Ayun. At tapos, eto. Ang dami naman pala nito. Ito yung chicken. Anong tawag dito? Anong tawag niya eh? Teka. Chicken. Ayan o. Dream Savory Chicken. Ayan yun. Ito yun. Dream Savory Chicken. Gusto ko ito kasi maraming gulay. Ayan. Diba? Iarot pa nila ng ano? Ang haba naman ng bandihado niya. Ang dami pala, oh. Mabusog tayo nito. Ang dami. Okay. Wala, ang dami ko palang na-order. Okay. Oh. Sige, kain ka na. Alin ka na. Yes ka. Masikip ang table. Wala. Sealed naman lahat. Pati, ano. At, hatiin natin. Share tayo ng kanin. Oh. Ayan. Alin ka na ah. Wait lang. Okay. Ha? Ito natin yung ano, masarap ba? Chicken, yung gulay.
Mainit pa, bagong luto. Marami yung sabaw nito. Sinampalukang sugpo na ano. Merong okra. Diba? Okay. Diba na sabaw? Sarap. Ito na, nagyan na sa mono. Sarap ng maasim na sabaw. Refreshing. Sampalok. Sarap. Sarap ng chicken kasi maraming vegetable. May mushroom, may carrots, saka may sayotes, sili, sibuyas na marami. Ang daming sahog. Sarap. Okay ba sa'yo? Sarap. Parang duck yung chicken ah. Smoky. Smoky talaga. Sige, kain na tayo guys. Ito naman ay ang asim. Maasim na masarap. Smoky yung chicken nila. Sarap. Okay? Kain na tayo.